Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Sikat sa nagkalain-lain nga wedding events ang pamilya Taguines bangod sa ila tandem bilang event coordinator kag florist. Mas nangin interesante pagid ang ila hilikoton sang nabunag ang ila bata nga si Eliel Chadd o kun mas kilala bilang Chadd Taguines, the youngest musician. Nakitaan ni Nanday Jinky kag Gilbert sang potensyal sang unang nga best nila ginbakalan sang hampanganan nga piano. Sa subong, si Chadd ang isa na sa mga most requested sa mga events sa Bacolod City. Mga puso, let's all be entertained this morning. Kayman, isa na naman ka-outstanding at talento ang aton na diskobrehan. Makaupo naton ginakabig karong ng youngest musician, nga si Eliel Chadd Taguines. Siyempre kaupod ang yasin mga proud parents, nga sanay Gilbert and Jinky. Hi Taguines family, good morning! May aga and welcome to GMA Regional TV Early Edition. Hi! Good morning. Good morning. Good morning. Thank you for being part of our program. Gilbert, sugdan ta sa imo ha. Paano man nagsugod ang hilig ni Chadd sa pagtukar sa mga nagkailan niya musical instrument? For Chadd, nag-start it actually since, I believe, since 1 year old. Kay mahilig kami magbabakal siya sa mga gagmay ng mga musical instruments like it's a toy, bala nga keyboard. Kita naman nga, what if si Chadd naman, dako siya nga pari siya mga tito nga nag-play man sa church, sa muna sa events. So, namigid siguro muna. So, we really plan nga ma-develop. Nag-pray kami nga ma-develop para sa iyo. Gimbakla na siya namon from very small nga piano, like mga 6 tiles. And then nagadako ang size every year. So since then, magtumbok sa isang tile, doon nabati ako nga may melody na siya. So bako hala daw, basi may potential ni si Chadd. So hindi pa siya kabalo magbasa, pero every time magtumbok siya sa tile, dumabatian mo na nga daw may rhythm na, daw may melody na sa isa ka song. Jinky, you and Gilbert are very active members sa inyong simbahan. Ginpangop nyo man kay Chadd ang importansya sang pag-worship sa aton mahal nga makaako pinaagi sa mga ambahanon ukon musika. Actually, ang prayer gid naman since then na ang gift ni Chadd, whatever it is, it should be for the Lord and for the Lord's glory. Ang si Chadd, wala siya naman ginatudloan, pero ang balya, nga gusto niya ko no someday, mabulo siya ko no kay Tito Nico niya, which is, si Nico, muna siya nag-play sa church. So, naga-desire din siya nga someday, ang iyang nga talent, ang gift ni Lord si iyang nga skill, paano mag-play sa piano, gamiton niya sa church kung makahatag yung glory kay Lord. Wow, we'll give you an amen for that. Jinky, both of you guys are part of our local wedding industry, planner and florist. Then, subong musikero, may nagdugang isa. How do you make sure nga hindi mo overwhelm? Ining si Eliel Chadd, pila ning iya nga talent fee in the first place? Actually, as much as possible, siya na kung gusto ma-overwhelm and ma-exhaust pa lahat. Balance lang, there's time for him to play. And before he play actually in the wedding, we ask first ang iyang consent and permission kung willing siya. So actually, tanami kay every time niya siya sa gig, excited na siya. Kag after sang iyang gig, mamba siya, when is the next time ko no nga ma-play siya luwas. So gina-look forward again. And speaking of talent fee, as much as possible, na namon siya nga hindi lang ang money ang pag-ihatag kasi since bata pa siya. So kung kisagin ang palaman naman ng client, possible you can buy a toy for him. Yes. The client give me What? a toy. Yeah. Hi, Chadd! Eliel Chadd Taguines, kompleto. The Wonder Kid of Negros Occidental. Good morning. Are, I would want to know, what is the meaning of your name? Eliel means God's God. Chadd means defender or warrior. Wow, very lovely. What's your favorite piece and can you please play it for us this morning? What's that? River flows. River flows?
Wow, perfect. And lastly, how about naman short performance from your favorite worship song? Living hope. Ayun. You like the Living Hope? Yes. Praise the one who set me free. Hallelujah. Sin has lost its grip on me. You have broken every chain. My salvation in your name. Jesus Christ, my living hope. Wow. And lastly, Chad, what do you want to tell your mom and dad? Thank you for giving me that gift. I love you both. Wow. I love you. I love you. Love you too. Once again, mga kapuso, the Taguines family, LL Chad, Jinky, and Gilbert. Maraming salamat. Good morning! Thank you, Chris. Thank you so Thank much. you so much for God this bless. opportunity. God bless you. God bless you all. God bless you all. Bye. Bye. Mga kapuso, padayon lang ang magtuto kay nag-grant si Beauty Queen nga may unique personality nga makachika ko ang kilalahang tanan sa pagbalik sa inyong paborito nga programa kunaga, GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.